Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Mga kapatid, magandang araw muli sa inyo lahat. Welcome back muli sa ating channel at magpapatuloy po tayo sa ating pag-aaral. Uh, nais ko po munang magkaroon ng intro sa bawat isa sa inyo do sa mga bago na dumadaan sa ating channel, nag-aaral po ng salita ng Diyos Una po, hindi po ako nagpapatawag na pastor kasi marami po akong nakikita sa ating comment section na pastor ang tawag po sa akin So hindi po ako nagpapatawag na pastor dahil nag-iisa yung ating pastor na walang ibang kundi yung ating Panginoong Heso Kristo ngayon sa talatang ito, para maintindihan natin kung gusto mong maging tagasunod ni Kristo, kailangan tayo ng mga nag-aaral ng salita ng Diyos, magkakapatid po ang tawag natin. Ano ho? Kung ikaw ay mananampalataya ni Kristo at ng Ama, kailangan meron tayong pagkakaisa sa ating pananampalataya. Magturungan po tayo na magkakapatid. Bakit po? Ang kapatid po ay ito ay nagtutulungan, nagmamahalan, na kunsan ay dalhin sa katotohanan. Ano ho? Hindi sa pagkaligaw. Kaya sinasabi dito sa Mateo 23.8, ngunit huwag kayong magpatawag na guro dahil lahat kayo'y magkakapatid at iisa lang ang inyong guro. Meaning kung isa yung ating guro, doon tayo nakikinig ng aral. Malino po ba? Kaya huwag po tayo magpatawag na pastor o anumang mga bagay na hinihingi. Kasi po, iyan ang sinasabi ni Kristo. Si Kristo na po ang nagsasabi na tayo magkakapatid sa pananampalataya. Kasi naroon tayo sa tinatawag na isang katawan. Si Kristo yung pinakaulo ng Iglesia. Siya ang ating pastor, siya ang ating pari. Na tinutukoy ano ho. Para nang sa ganun, hindi tayo magkaroon ng iba't ibang pag-aaral, kundi aral at turo lang ni Kristo ang ating pakikinggan at susundin. Kung ano yung kanyang ipinapagawa, itinuturo sa mga tao na dapat ganapin at sundin. Malinaw po ba? So, wag po akong tawaging pastor. Kahit tawagin nyo lang po akong kuya, Oh, brother Owen, kapatid na Owen. So, 'yun lang po. Wala na po tayong ibang tatawagin na kung anong mataas na posisyon para sa ating gawain. Ano ho? Ang importante ay magkaroon po tayo ng tamang unawa at tamang diwa sa kasulatan. Ngayon po, bago tayo magsimulan sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, nais ko po munang magbigay po ng uh, batiin kayo sa lahat po ng mga uh, lugar ninyo, noho at nais ko pong uh, ibigay ito sa inyo lalong lalo po sa mga Pilipino kapag pa Pilipino sa Pilipinas. Yan po ang sampung uh, binabati ko po kasi na nakita ko sa aking uh, YouTube analytic na kusan ay mag -greet ko po kayo. Sa ibang salin ay may shout out, di ba? So meron din tayong uh, greetings na para batiin yung mga sumusubaybay sa ating channel sa Pilipinas, sa Saudi, United States, United Arab Emirates, Japan, Canada, Hong Kong, Qatar, Kuwait, and Australia. So, salamat po sa inyong mga pagsuporta sa channel nito at sumusubaybay kayo at nakikinig sa ating channel na kusan ay malaki ang matututunan natin sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ano po? Dahil ito ay karagdagan kaalaman, paglago sa pananampalataya at lubos natin makilala ang ama at yung kanyang anak. At the same time, alamin din natin yung kanyang pamaraan at utos. Nang sa ganun, hindi tayo mailigaw ng ibang nangangaral. Kasi yung aral at turo, manggagaling lang po sa nag-iisang guro. Yun ang sinasabi sa Mateo 23.8. Yung aral at turo, manggagaling sa isang guro. ba diba? Para sa eskwelahan, may guro doon. So sa literal, sino ang sinusunod natin, 'di ba, yung ating adviser, yung ating guro na tinuturuan tayo kung anong subject 'yun, 'di ba? Kung sa Pilipino, tinuturuan ka ng tamang salita, 'di ba, maunawaan mo yung lengguwahe na uh, Pilipino So ganoon po 'no. Kung subject ka ng math, alamin mo kung sino nagtuturo sa iyo. So sa atin, sa paraang spiritual, maunawaan natin yung mga bagay na spiritual. Walang ibang magtuturo sa atin kundi si Jesus Kristo. Sapagkat siya yung ating mabuting pastor. Base dito sa mga kasulatan na mababasa po natin dito sa sulat pa rin po ni Juan. Ano ho? Sabi ni sa Juan 10.11, ako ang mabuting pastor. So walang ibang mabuting pastor maliban sa nag-iisang pastor natin na walang iba kundi yung ating Kristo. Alam niyo po, mabanggit na lang natin ang mga pastor na yan. Ano? may nabasa ko isa sa komento, magkaiba raw yung pastol sa pastor. Alam niyo po yung salitang pastol, nagpapastol talaga ng tupa. Literal yon. Na kung saan yung pastor na yon inaalagaan yung mga tupa. So, yung mga tupa yun, sumusunod sa pastor na yon So, malinaw po ba? Ngayon, sa spiritual na ganitong gawain, may talagang isang pastor na nangangalaga sa mga taong sumasampalataya kay Kristo. So, ibig sabihin, sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Ngayon, dahil nga po, ito ay naging isang uh, matinding uh, pagkakaligaw ng ibang mga pastor. Bakit po? Ngayon po, para maintindihan natin, may mga naunang pastor sa panahon po ng Israel. Kung ating babasahin yung mga sulat po ni Propeta Isaiah, puntahan natin yun, ha? Yung sinasabi ni Isaiah sa 56.11, ano po ang sabi dito? Puntahan natin. ano? Ho? Basahin natin dito. Sa panahon niya ng mga Israel, may mga pastor na ganito ang attitude o karakter at ito yung kaganapan. Basahin natin. Sa amin ni Propeta Isaiah sa 56.11, Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako. Bawat isa'y sa kanyang pakinabang. So merong itinutukoy si Propeta Isayas na yung mga pastor daw yon ay parang mga asong matatakaw. Pasin ba ninyo, no? Yan ay sa Israel. Isa para sa natin ngayon, nako sobra pa. Hindi lang mo may kukumpara sa aso eh. Sobrang takaw talaga. Ano? Kaya ngayon nakukulong sila sa katakawan nila ano Halos nasa ka nila lahat, 'di ba? Lahat ng kayamanan inangkin niya. <laughs> may mga ganong pastor, 'di ba, na inangkin niya lahat ang pag-aari ng mundong ito. Alam naman natin ang lahat ng may-ari na nilalang ng Diyos ay sa kanya galing, 'di ba? Kahit nga tayo, sa kanya nagmula. So ibig sabihin, kailangan natin magpasalamat sa Diyos. Pero kung ganito ho yung magiging isang mamumuno at magkakaroon ng pastor Kaya nga ho, dalikado ho kapag magpatawag ang pastor Kasi iyan ang magiging kahalintulad sa mga pastor na magsusulputan sa palahon natin ngayon Unang-una po, ang pastor yan itinatawag sa Israel lang po Wala sa ibang mga lahi kundi sa lahing Judyo o Israel doon po pumipili ang Diyos. Ano ha? Kasi po yun ang maglilingko doon sa templo. Para maintindihan natin, ang Diyos po ang tumatawag, hindi tao. Bago ka bigyan ng authority ng Panginoon Diyos, yan po ay may pangungusap na mula sa Diyos. Bago ka maging hari, bago ka maging propeta, yung nabanggit doon sa Epeso chapter 4 na ginawang uh, propeta, apostol, 'di ba? mga ngaral ng ebanghelyo, tapos guro at pastor. Ang Panginoong Hesus ang nagbibigay ng authority sa mga bagay na 'yon. Ngayon, bago siya umakyat ng langit, 'yung po ang ibinigay na authority. 'Di diba? Para maintindihan natin kasi akala nga ng iba para ikaw itawagin pastor, nag ang bigay ng authority tao lang. So hindi po 'yon, ano? Kaya huwag tayong papatawag na pastor o ano mga mga bagay kahit pagiging pari kasi ang pagiging pari na kay Kristo lang yun ho o basahin natin ang mga bagay nito si Kristo pa yung nag-iisang pari natin ngayon mga kapatid pansinin natin itong sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo 9.11 ngunit dumating na si Kristo na punong pari ng bagong pamaraan na higit na mabuti kaysa dati nakita pa ba ninyo nung dati may mga dating pari po sila ang namamahala pero dumating na po yung uh, bagong pamamaraan ng Diyos kaysa dati so, Ibig sabihin si Kristo po yung tinutukoy dito ulitin natin ngunit dumating na si Kristo na podong pari kaya wala po tayong tatawaging pari dito sa lupa maliban kay Kristo ho no? si Kristo po yung totoong pari ang dapat nating kilalanin ano ho sabi pa dito, bagong pamaraan na higit na mabuti kaysa dati. Pumasok siya sa mas dakila at mas ganap na tolda na hindi gawa ng tao at wala sa mundong ito. Nakita ba ninyo? Wala po sa mundong ito. Na Kristo na po yung dumating ng bagong pamaraan. Siya po ang pari natin, siya ang mabuting pastor natin, siya ang ating guro. Ano? Kaya dapat maintindihan ninyo ang mga bagay na yan. So malinaw po ba? Kaya po hindi ako nagpapabati na o oh, sabihin niyo ako yung isang pastor, hindi po no. Huwag niyo akong tawaging pastor, kundi tayo po yung magkakapatid sa harapan ng Diyos. Ngayon, magpatuloy na po tayo sa ating pong pag-aaral. So napahabaya ang aking intro no. Anyway, ang naging intro naman natin ay pinakalala natin si Kristo. Siya po yung bagong pamaraan na dapat natin sundin. Kung siya may mga pamaraan at utos, yun ang ating aalamin. ho Dahil magpapatuloy din po tayo sa pag-aaral patungkol po sa salitang relihiyon Dahil dito nga po, marami nagtuturo na mga pastor na kung saan ay kanilang aral pala yun. E hindi sa aral at turo ni Kristo yung itinuturo nilang relihiyon kaya nga po, sa daming reliyon, malilito kayo. Sino ba dito ang tama? Walang ibang tama at tunay na totoong reliyon ay na kay Kristo. At iyan ang ating pag-aaralan ngayon. Ngayon, patuloy din tayo sumagot sa mga ganitong komento para maliwanagan sila. So, basahin natin ito. Mula po kay Ruel de Jesus. So, napakaganda ng kanyang ipilido. Merong salitang Jesus. Pero hindi siya si Jesus. Ano? Parang ganun din po. Ano? Kaya dapat maging malinaw sa atin na yung tinutukoy ni Jesus na walang iba, siya yung pari natin, siya ating pastor, siya ating guro na magtuturo sa atin. Ngayon, basahin natin itong komentong ito. Sabi niya, hindi sa pamagitan ng reliyon ang makipagliktas sa kasalanan ng mga tao. Ano ibig sabihin dito? Hindi raw sa reliyon. Hindi raw sa pamagitan ng reliyon ang makakapagliktas sa kasalanan ng tao So, yan ang ating tutuklasin Para sa kanila, hindi daw reliyon Ang makakapagliktas sa tao So, yan ang ating tutuklasin So, ang kanilang pagkaunawa Hindi daw reliyon ang makakapagliktas sa tao Ito'y matutuklasan pa natin sa ganitong pag-aaral Tuloy pa natin Kung hindi ang pananampalataya Ibig sabihin, pananampalataya saan? Kung sa pananampalataya lang daw Parang tinutukoy niya pananampalataya lamang kay Jesus. Parang gano'n, di ba? O pagsunod sa Panginoon. At tingnan niyo po, no? Kundi raw pananampalataya at pagsunod sa Panginoong Diyos. So, ibig sabihin, kung Panginoon Diyos ang ating susundin, eh, ba't may utos yan? Hindi pwedeng wala, di ba? Madalas, hindi salita ng Diyos ang sinusunod natin. Kundi, hindi ang reliyon o tagapagturo sa mga reliyon ang mismong umaakay para maligaw ang mananampalataya. Tama naman po ang sinabi ni Pastor Ian Akda. O ngayon, mayroon ditong Pastor Ian Akda. Sabi sa komento, sino ang susundin natin? Ang Panginoon Heso Kristo na siyang pastor at guro o itong Pastor Ian Akda? Anong meron siya? Makakapagbigay ba siya ng katotohanan? Makakapagbigay ba siya ng kaligtasan? Nasa kanya ba yung katotohanan? So wala tayong makikita sa kanyang katotohanan. Maliman kay Kristo sapagat siya ang daan, katotohanan at buhay. Tandaan po natin. Sabi nga doon sa Juan 14.6, walang makakapunta sa Ama kundi sa pamakita lang ni Jesus. Ngayon, kung ang sabi ng Ama, pakinggan natin si Jesus. Di ba tayo sabi ng Ama? O puntahan natin yung mga paliwanag po ng uh, mga manunulat na kung saan mismo ang ating Panso Kristo ay nagsasalita sa mga bagay na dapat natin malaman no. Sa sulat po ni Mateo, puntahan natin yun. No? Mateo 17.5, ito po ang nilalaman. At basahin natin. Sabi dito, habang nagsasalita pa si Pedro, nabalot sila ng nakakasilaw na ulap at may tinig silang narinig mula sa mga ulap na nagsasabing ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan nyo siya. Sino po ang ating pakikinggan? Itong Pastor Ian Akda o yung ating Panginoong Heso Kristo na lubos na kinalulugdan ng Ama? Kung fair hindi po pwede tayo magkaroon ng ibang pastor maliban sa ating Panginoong Hisus na sapagat mismo yung Ama na makapangyarihan sa lahat na nagbigay ng authority sa kanyang anak na ang sabi, pakinggan ninyo siya. Pati nga ho, sina Pedro at mga apostol nakikinig sa mga pahayag mula sa Ama. Kaya pag nagpapahayag ang anak mula yung sa Ama, at kailangan nating irespeto at igalang ang authority na ibinigay sa kanyang anak na walang iba kundi sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero kung may magpapatawag na pastor, ay katulad nito, mga followers ng pastor na ito, no? mula po kay Ruel, eh, doon siya nakikinig. Sa halip makinig sa aral at turo ni Kristo, nakikinig sa ibang mga pastor. Anong tawag po sa mga pastor na magsusulputan ngayon? Ang sabi po ni Propeta Isayas, balikan natin yon ha? Oh. Nakakatuwa naman po bakit nagganaw pa na ganito mga salita si Propeta Isayas na ikinukumpara ang mga pastor na ito sa mga asong matatakaw. Ay ba sabi dito? Kasi po yung mga pastor na ito hindi nakakaunawa. Bakit hindi nakakaunawa? Eh kasi nagtayo sila ng sarili nilang paumaraan. Yan o, oh, na, na sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako. Mo? Sa lahat ng dako, marami kayong matatagpo ang ganyang mga pastor. Bawat isa sa kanila ay pakinabang. Yan. Ang nakikinabang, sino? Sila. Kaya pag nagtuturo sila, ang kanilang um, nagoglory yung sarili nila. Salit na mag-glorify yung God, dapat doon lagi po mailagay. Kasi yung salitang Pastor, reverend, kagalang-galang, dapat kay Jesus lang po yun ibigay. Dapat nyo malaman yung gano'ng pananalita, yung salitang pastor, kagalang-galang yun, maibigay yung kapurihan kay Jesus, hindi sa atin, hindi sa mga tao. Kaya huwag kang patawag na pastor. Ngayon, balikan natin itong komentong ito, no? Na kung saan, uh, kaibigan Roel, ito ay hindi Kay pasakitan, hiyain sa ating programa kundi ito with kaya nga po ang ating uh, programa balikan ko lang po yung talata dito sa sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo 3.16 tingnan po ninyo to, ano ang sabi dito lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan pagsasaway, pagtutuwid. So, yung mga bagay niyan, kapag nagtuturo tayo ng katotohanan, kung meron kayong maling pagkaunawa, di ba? So, itutuwid kayo. Sasawayin kayo. Kasi katulad nito, no? Kung hindi tayo sasawayin mismo ng salita ng Diyos, po ninyo, hindi ako nagsumasaway, kundi sinasabi ko yung pagsaway ng Panginoon. Eh, katulad po ninyo. Sabi mo, Pastor si Ian Akda, eh ang sabi ng salita ng Diyos, nag-iisa yung mabuting pastor. Walang iba si Kristo. Kasi pag nangkaroon ng ibang pastor, maahalin tulad ito sa mga asong matatakaw. O di ba't masakit nga naman yun? Kala niyo ako ang nagsalita. Sinasalita ko yung sinasalita ng Diyos na mababasa sa kasulatan. O tapos magagalit kayo sa akin, ibinabasa e, ko yan ay pagtutuwid, hindi pagmabatikos. Sabi ng iba, binabatikos ko raw. So, hindi ako bumabatikos, kundi sinasalita ko yung sinasalita ng salita ng Diyos para maintindihan ninyo. O, tuloy pa natin. Sabi mo pa dito, no? Bakit kailangan pa paguluhin at paikot-ikutin sa Bible para lang husgahan na mali ang isang tao? So, hindi po tayo nung husga kung talagang mali siya, itinutuwid eh, lang natin. Sabi po ng kasulatan yun po. May salitang pagtutuwid, pagsasaway. So ngayon, hindi po para guluhin, hindi para paikot-ikotin. Unawain ang nilalaman ng kasulatan. Tandaan po ninyo, lahat ng kasulatan ay kinasihan o uh, isinunat sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Para maintindihan natin para mapakinabangan natin sa ating uh, pamumuhay pananampalataya at pagsunod kay Kristo, alam natin yung katotohanan na si Kristo ang nagsasalita. Kaya nga sabi ni Kristo, ako ang katotohanan. Eh ngayon, may pastor ka, nagsasalita ba yan ng katotohanan? Eh kung sabihin ko sa iyo na hindi yan nagsasalita ng katotohanan patungkol sa reliyon, pakinggan nyo ito, no? O, oh, di ba? Pinagkakatiwalaan nyo siya. Kung ito ay ating pakikinggan, tingnan po ninyo ang kanya sinabi. ating mundo. Kasi yun naman talaga yung sinasabi ng Biblia. Yun po yung katotohanan. Si Jesus lamang po yung daan patungo doon sa kaligtasan. Wala na pong iba. Hindi po kung ano mang religion. Sa totoo lang po mga kapatid, madalas yung religion pa yung nagpapalayo sa mga tao sa ating Diyos. So imbis po na mapalapit sila sa Diyos, ang nangyayari dahil nga sa mga iba't ibang religion o kalituhan sa paniniwala, nalalayo po sila doon sa katotohanan. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao na walang tunay na relihiyon at walang relihiyon na makakapagligtas sa mga tao. Bas o, pasin po ba ninyo yung kanyang sinabi na walang makakapagligtas na reliyon. Walang tunay na reliyon. O, balikan natin. Sinabi niya yon di ba? O, puntahan natin yung At kanya yung... sinabi. Niniwala, nalalayo po sila doon sa katotohanan. Hmm. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao na walang tunay na reliyon. mabuksan daw ang kaisipan ng tao na walang tunay na reliyon. Ngayon, maniniwala ka ba sa kanya? Pastor yan. O, di ba sinabi ninyo? Pastor Ian Akda. O oh, kayo may sabihin yan, sinabasa ko lang. Tapos sasabihin niya, walang tunay na reliyon. O oh, pastor yan. Eh ang sabi ng tunay na pastor natin na si Hesus Kristo, meron bang tunay na reliyon? Ay di alamin natin sa kasulatan. Ito naman ang sinasabi ng kasulatan. Meron pong tunay na reliyon. Hindi lang niyo talaga binabasa itong kasulatan na nakalagay naman po na meron pong tunay na reliyon. Dalisay pa nga kung tutuusin eh. Basahin natin. Sa sulat ni Santiago 1.27 yung bang isinulat ni Santiago galing ba sa kanyang sarili? Hindi. Nagsusulat sila, dinidiktahan sila ng Espiritu ng Diyos para maisulat yung tamang pangungusap. Ito ang sabi. Ang dalisay na reliyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama. Meron pang dalisay? E ngayon, pag may pastor na nangangaral na walang tunay na na, na reliyon, balikan natin ang kanyang sinabi. Anong sabi niya? Pakindyan niyong mabuti ang sinasabi ng mga pastor na hindi totoong pastor yan. Ah, nalalayo po sila doon sa katotohanan. Hmm, nalalayo doon sa katotohanan, e eh, katotohanan yung sinasabi ni Kristo. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao na walang tunay na reliyon. No, wala daw tunay na reliyon. E eh, mayroon pa tunay. Yan nga, dalisay pa nga tapos pag sinasabi mo, nangangaral na ka, hindi ang pag, uh, babatikos, pagsasaway. Kaya nga ang banal na kasulatan, pag nakasulat, susuwayin kung hindi ito tamang aral. Tamang aral ba sinabi niya? Wala daw tunay na reliyon. Ayan pa nga dalisay pa nga ho. Pag sinabing dalisay, talagang pure, tunay, totoo. Di ba? Holy, banal perfect. O, pag sa perfect, hindi eh, tunay. Bago sa niya, hindi tunay. Ay, yan na nakakalungkot sa isang nangangaral na nagpapatawag kong pastor. Yan ang sinabi po ninyo. Pastor Ian Acta. No? So, hindi ko siya binabatikos. Kasi bakit siya nagpatawag na pastor? Tapos, ang kanyang pagiging pastor, sasabihin niya na walang tunay na reliyon. Yun ang sinabi niya, di ba? Hmm. Na nalalayo po sila doon sa katotohanan. Hmm. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao hmm. na walang tunay na relihiyon. Ay, oh. eh, siyempre. Eh, pagtatanggol natin yung sinabi ni Kristo. Pero kung siya, eh, ko, eh, hindi. Hindi naman siya tunay na pastor, eh. Ang tunay na pastor, yung nagsasabi na mayroong dalisay na relihiyon. O, oh, eh, bakit sinabi po ni eh, Apostol Santiago na mayroong dalisay na relihiyon? Kaya nga pag sinabing dalisay na reliyon, walang dungis, perfect, banal, holy sa harapan ng Diyos Ama. Bakit? Ang Diyos Ama hindi ba banal? banal yan. Kaya pag ikay nagbabanal, masyempre, kaisa kayo. Di ba? Anak ka ng Diyos. Kaya nga matatawag kang anak ng Diyos eh. Di ba? Kung marunong ka sumunod sa Diyos. Ono dose ng Juan. Ang sabi po dito para maintindihan natin. Kasi ito ang maintindihan ng taong mananampalataya. O no, 12 ng Juan, basahin natin. No? Sabi dito, dadapat ang lahat na sa kanya'y nagsitanggap. Ano ba'y tatanggapin natin? Basta na lang tatanggapin mo. Ang tatanggapin mo yung aral at turo na itinuturo ni Kristo. Ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak na Diyos. Ya, magiging anak ka ng Diyos kung marunong kang tumanggap ng aral at turo mula sa Ama. 'Yan, 'no? Sa makatwid bagay ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan. O kung kayo ay nagsisampalataya, 'no, sa Ama at sa Anak. Kasi 'yun ang pananampalataya na tinuturo ni Juan. Kung itutuloy mo sa 14, ano? 14:1. O puntahan natin 'yung 14:1 ang pagsampalataya sa ama sa anak. Ang sabi ni Jesus, huwag magalimahanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, sa Diyos ama. Magsisampalataya naman kayo sa akin, sabi ni Kristo. O di yan ang pananampalataya, maituturing kang anak ng Diyos. Kung marunong ka sumunod sa mga aral at turo ni Kristo, eh ngayon, tuturo ng ganitong pastor, wala daw tunay na reliyon. Ang itinuturo ni Kristo, merong dalisay na reliyon. O balikan po natin yung uh, 1.27 ng Santiago. ba? Diba? Napakalinaw naman dyan. Kapag dalisay na reliyon, unang-una, meron pong ginagawa tayo. Nagbabanal tayo sa harapan ng Ama. At the same time, gumagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa. At the same time din, lalayo ka sa mga gawang masama. Yan po. Pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa salibutan. Palitan natin ang ibang salin ang pagkareliyosong itinuturing na dalisay at walang kapintasan. Yun po ang sabi, walang kapintasan, tunay, pure. Ang gusto pala ninyo, kahit pala kayo may kapintasan, tatanggapin ka. Hindi ka tatanggapin ng Diyos kasi unang-una, para mawala yung galit sa iyo ng Diyos, talikuram yung lahat ng kasamaan. Lumayo ka sa gawang masama. Sa kasalanan, lalayo ka. Iyan ang ibig sabihin diyan. Kaya nga sabi dito, magkakaroon ka ng, halimbawa, nagbabaralan ka, gumagawa ka ng mabuti. ba? Diba? Iyan ang ibig sabihin ng kabanalan. Kapag ika'y nagbabaralan sa harapan ng Diyos, inuunawa mo yung pamamaraan ng Diyos. Kaya dito, magkakaroon ka ng kabutihan na tumulong sa iba. At the same time, tatalikod ka sa lahat ng kasamaan ng mundong ito dito kasi sa mundong ito, puro kasamaan eh. Paano ka makakaiwas? Ay, pag tinutukso ka. Iwasan mo yung mga bagay na makakapagtukso iyo, makakapagtukso sa iyo para gumawa ng kasalanan, di ba? So, yun, doon ka lalayo. Kaya nga pinapaiwas tayo, sabi dito, pag-ingatan. Ano 'yung pag-ingatan? Ay, siyempre mag-iingat ka maging sensitive ka sa mga bagay na alam mong makakasira ito ng pagkatao mo, ng iyong buhay. Kasi yung kasalanan ang maglalayo sa iyo sa Diyos. O di ba? Anong sabi po ng Isayas? Puntahan natin, ano? Para may karo lang tayo ng idea at kaalaman ay inuunawa natin sa pamagitan ng mga propeta na kung ay maintindihan natin ang mga bagay na yan. Ano? Puntahan natin itong 59.1 Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maiksi na di makapagligtas ni hindi man mahina ang kanyang pakinig na hindi makarinig. Tuloy natin sa 2. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasalanan kayo at ang inyong Diyos. At ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Masahin nga natin sa ibang salin. Medyo malalim ito, di ba? So, basa tayo. sa pa dito sa verse 2, Ang inyong mga kasalanan ang siyang naglayo sa inyo sa Diyos. At iyon ang dahilan kung bakit niya kayo tinalikuran at ayaw nang makinig sa inyong mga dalangin. So, may dahilan pala. Nakita ba ninyo? Dahil sa kasalanan, lumalayo ang Diyos sa iyo. Pwede bang manatili ang kasalanan sa iyo? Kapag nananatili sa iyo ang kasalanan, ay eh, ang Diyos na may lumalayo. Pero kung ikaw ay nagingat na hindi magkasala, lumalayo sa kasamaan at sa kasalanan, malapit ang Diyos sa iyo. Di ba't malinang? O ngayon, yung sabihin ninyong walang reliyon, ay ibig sabihin wala sa iyong Diyos. Hindi ka ng Diyos kasi inaalis mong reliyon. Tapos isabihin po, walang tunay na reliyon. Meron pong tunay. Dalisay pa nga. O balikan natin yun. No? Know? Ito ang sinasabi kasi, hindi natin naiintindihan laang eh ako nakakaintindi na. Kasi ayokong gumaya sa ibang mga pastor na kung saan nangangaral ay babaluktotin yung aral ni Kristo. Inaalis, tinatanggal. Wala daw na totoong reliyon. Eh meron nga, dalisay pa nga, di ba? Yan ho. Kaya mga kapatid, dito sa mga komento ninyo, ho, hindi para kayo siraan, ituwid ho tayo ng Diyos. Kaya nga binabasa natin, ikatulong eh, yung iba, hindi nagbabasa, nakikinig na ang. Kaya sinasabi ng kasulatan, mapalad ang nakikinig at bumabasa. So puntahan natin yung aklat ng pahayag. Yan ang sinasabi niya, kasi nga bawat sasabihin ko, nakasulat para malaman ninyo na kung saan ay ito'y salita ng Diyos. O basahin natin, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig, o di ba? Kailangan bumabasa ka pala. At the same time nakikinig ka ng mga salita ng hula. O hindi yung mga ha. Palitan natin ng ibang salin kasi baka isipin nyo kasi may term tayong hula, yung mga hula. Mga yun. Pero dito sa si ibang salin, pakinggan natin ito. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito. So, tatlong bagay. Kailangan nagbabasa ka, kailangan nakikinig ka, at the same time, nung napakinggan mo yung aral, toto pa rin mo. Eh, katulad nito, hindi mo ba toto pa rin yung dalisay na reliyon? O, yan. Tapos, sasabihin ng pastor mo, walang tunay na reliyon, eh, dalisay pa nga nabasa natin. O, kaibigan, Rowel, hindi para kayo pasakitan do sa mga nagtuturo. Kaya nga nagsasalita sila sa ganang sarili nila kasi inaangkin nila sila yung pastor. O ba diba? Ang tunay nating pastor si Jesus, siya ang nagsasabi ng katotohanan. O pasahin natin yung 14.6 ng Juan. Ito para maintindihan ninyo. Sabi ni Jesus, ako ang daan. Ano ba ang daan? Dapat mo lakaran yung pamara ni Kristo dahil sa kanya yung katotohanan. Kasi yung katotohanan, bibigyan ka ng buhay. Eh ngayon, sa pastor na ito, magbibigay ba yan ng buhay? Hindi. Kapahamakan niyan. Si Kristo, buhay na wala hanggan. At the same time, makakarating ka sa Aba. Yan po. Sa pamagitan ni Jesus. Kung si Pastor Ian Akda, kay Bigang Ruel, ang iyong nilalakaran at sinusundan, hindi ka makakarating sama. Ang sundan natin si Jesus. Di ba't ipinapangaral nga niya si Jesus? Unang-una, huwag siya magpatawong na pastor. Mas maganda. Ika, eh, ang problema, kahit hindi siya magpatawong na pastor, pero ang aral niya, para kayo eh, eh, dalhin sa kamalian, maling landas ang iyong tinatahak patungo sa kapahamakan. Eh, meron na nga sa dalisay na reliyon, aalsin mo pa. Ang nagtuturo niya si Jesus yung isinulat ni Apostol Santiago, yan ho si Jesus ay nagturo sa kanya para isulat. Nakita ba ninyo? Para makita ng mga Israelita, makita din dati na mga hindi Hudyo, abay yung aral na natanggap nila ay mula sa Diyos yan. Kaya nga itinuturo ni, eh, ng ating uh, Apostol Pablo, di ba? Si Jesus ang ating punong pari, 'di ba? Lahat ng mga apostol na 'yan nagmula sa angkan ng Israelita. Kasi 'di diba? si Apostol Pablo galing 'yan sa angkan ng Israelita. Bagamat siya yudyo. So ibig sabihin sa kanila nagsimula yung patriarka, yung mga aral at turo. So malinaw po ba? Kaya si Kristo yung bagong pamamaraan na dapat nating sundin. So balikan natin yun. No? para magkaroon lang tayo ng karagdagan at kaalaman na siya po yung dapat nating pakinggan. ba? Diba? O to balikan po natin yun. No? Nang sa ganun, hindi tayo iligaw ng ibang nangangarang nagtuturo. tuturo. O ba? Diba? Ngunit dumating na si Kristo ng punong pari, kaya ngayon ang daming pari. Sa lahat ng simbahan, puro pari. Di ba? E ngayon, sino ba ang susundin mo? Yung mga pari ngayon o si Kristo? na siyang pare. Siya ang punong pare. Pag sinabing puno, oh wala kang ibang punong ng uh, sasangguniin. Ayong iba ngayon, di ba? Mangungumpisal, nangungumpisal doon sa pare nila. Ang pagkumpisal kay Kristo at sa Ama. Di ba? Pag nangumpisal ka at humingi ka ng tawad at sumunod ka sa aral toro turo ni Kristo, naluluwalhati ang Ama. Malinaw po ba? Naluluwala tayong ama kapag sinusunod natin si Kristo, tumutubad tayo ng mga aral at turo, naluluwala tayong ama. Eh ngayon, magpatawag siyang pastor. Sino naluluwala Edi Eh e di ang kanyang sarili. Ayan ha, nakakalungkot. May tutuli ba ba natin ito? Ang kanyang komento. Sabi pa dito, natuloy nga natin. Ang Diyos ang nakakaalam at huhusga sa atin. Tama. Eh, huhusgahan ka, patawag ang pastor. Ang sabi ng salita ng Diyos, huwag mong gagamitin ang kanyang pangalan. Ituturing kanyang kaaway. O, di ba? O, puntahan natin yung sinabi ng mga propeta sa aklat ng awit. Para malaman ninyo, no? Pupuntahan ko yung aklat ng awit. Anong sabi po dito? Para malaman natin at maintindihan anong sinasabi ng aklat ng awit, ito po yon para magkaroon tayo ng idea at kaalaman. 139 verse 20, Sapagkat sila'y nagsasalita laban sa iyo ng kasamaan. Sino yung mga tinutukoy na yun? Mga pastor na sinasabi na sa kalyan sarili sila'y pastor. At ginagamit ng inyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. So walang kabuluhan pala. Pag ginamit mo yung salitang pastor na nakaukol lang kay Kristo dahil si Kristo ang mabuting pastor natin ng buhay natin, di ba? So kapatid, sa alamat at binigyan mo ng komento ang channel nito, nagbigay hatid sa mga tao mat na maliwanagan. Talagang huhusgahan tayo kung mali ang ating paniniwala, pananampalataya at maling pagsunod sa pamaraan ng Diyos. Oh, sabi mo, sabi pa dito, no? Madaming nakakaunawa at nakakuha ng punto ni Pastor Ian. Iyon ang mga naligaw. <laughs> Yung mga na, madaming sabi mo dito no, madami nakaunawa. Yung nakakaunawa kay Pastor Ian, eh yun na naligaw kasi sinabi niya na walang tunay na reliyon, eh meron po. Yun ang mga naligaw. O di yung mga followers niya, ilang ba ang followers niya? Eh di nag-followers sa kanya, yung mga naligaw. Di ba? Okay lang mag-follow ka kung nakikinig ka lang, nag-uusisa sa kanya, walang problema. Pero kung tatanggapin mo yung aral ng pastor na ito, na sinasabi niya, balikan natin. Anong sabi niya? Na uh, nalalayo po sila doon sa katotohanan. Kailangan lang po talaga mabuksan yung puso't isipan ng mga tao na walang tunay na relihiyon At walang relihiyon na makakapagligtas sa mga tao. Basta... Oh, napasin mo? walang tunay na reliyon at walang reliyon na makakapagligtas sa tao, eh ito, nabasa natin. Makakapagligtas nga sa tao kasi pinag-iingat tayo na madungisan ng sanlibutan, ng kasalanan. ay eh, di mariligtas ka. Pero sa kanya, ang paniniwala niya, sa reliyon daw, hindi makakapagligtas. Meron po, nag-iisang reliyon lang yung itinuturo ni Kristo. Pero yung ibang mga reliyon, ibang itinuturo nila kapahamakan. ay eh, katulad ng pastor na ito, ang sinasabi po ninyo, dadalhin kayo sa kapamakan dahil yung salitang reliyon, pagbabanal yun, eh. 'di ba? Yung pagbabanal para makita sa atin yung uh, pagpupuri sa Diyos. Kasi yung pagbabanal, nagpupuri ka, nagpapasalamat sa Diyos. O nung una, lumalayo ka nga sa kasama ng mundo. Ay eh ngayon, kung inalis mo yung salitang reliyon, wala sa iyo ang kabanalan, 'di ba? Hindi ka mag-iingat sa iyong sarili. Kasi inalis mo yung reliyon eh, ikapapahamak mo yun. So, salamat. Sana naintindihan ninyo yung aking punto na kung saan na merong pong reliyon na makakapagligtas sa tao. Pero sa pastor na ito, wala daw reliyon na makakapagligtas. Yung ibang reliyon, hindi talaga yung makakapagligtas kasi dadaling kayo sa kapahamakan. Ay eh, katulad niya, wala siyang reliyon. Paano yun? Ibig sabihin, mapapahamak sila. Kasi ang nakalagay dito, yung dalisay na reliyon, ginagawa kang banal, pure, perfect sa harapan ng Diyos para maligtas ka. So salamat muli sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayo na huwag niyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyo lahat.